Good morning! Happy Saturday, guys! I have the Saborino mask on. Ito yung pangatlong araw na gamit ko siya. So far, hindi pa naman natin siya nakakalimutan. Pagising ko kasi sa umaga, nandun talaga siya dun sa sa bedside table. We're having breakfast. Ay, naubos na ni Dan yung kanya, tapos nakahubad pa siya, guys. Ano lang siya, toast, tapos yung spaghetti sauce, yung niluto ni Dan, and then egg on top. Yummers, kain tayo. Kain tayo? Oh, let's get ready. Kanina pa ako tapos maligo. Ngayon pa lang ako maglalagay ng sunscreen. Lagay tayo nitong Sun BB. So, gagamitin ko siya ulit. Ngayon, gagamitin ko siya ng sponge yung applicator instead of like kamay ko lang. And tingnan natin kung may kaibahan siya. So, on first application, talaga siya? Dark talaga siya. I mean, light talaga siya. This is the Anti-Pollution Sun BB. I-leave ko yung link nito sa description box. Pero, hintay-hintay na muna tayo before tayo Kapag nagustuhan ko talaga siya ng bongga, hihingi tayo ng promo sa kanila and see kung mas mapapamura nila to. Pero nagamit ko na siya 2 beses na. And so far, okay naman siya. Gusto ko yung effect niya sa mukha. Like kapag end of the day na. Pero pangit naman kapag nagustuhan mo lang siya ng end of the day. Pero mas lalong tumatagal, mas lalong gumaganda kasi siya sa skin. Hindi siya like ganito, hindi magiging ganito yung itsura niya mamaya. Yung gamit ko na sponge, hindi siya ganun kaganda, guys. Ito yung galing sa Morphe na nire-rave ng ibang YouTubers na sobrang ganda daw. Hindi siya, medyo siya, dense. Mas gusto ko pa din yung Beauty Blender at saka yung Real Techniques. Kaya lang, ang dumi-dumi na nila. Kahit na nilinis ko sila kanina, hindi na natatanggal yung dumi. Lagay lang ako dito sa neck ko. Si Dan kasi may boys night siya. So, ihahatid na. Agoy, nahulog ang may boys night kasi si Dan. Ihahatid natin siya mamaya. Alright, ganyan yung itsura niya. Diba? Sabi ko sa inyo, ang puti-puti talaga niya. Ayan. Gagamitin ko tong Airy Velvet from Peripera. Gagamitin ko yung same na ink. Try ko lang siya lagay sa cheeks ko. Konti lang. Mga ganito karami. Yan. Blurry kayo ng konti, pero kitang-kita ko na ang puti ng mukha ko talaga. So, alis ata kami in 15 minutes. Hatid natin si Dan, yung labada ko, naghihintay na sa akin. Labada! Pag natural lighting, okay lang naman siya tingnan, di ba guys? See, feeling ko okay lang siya. Uy, ang ganda ng kulay ng blush. Tapos ako lang pala nagandahan. Maganda yung kulay ng blush. Gusto ko yung number 8, Airy Velvet, Peripera. In fairness, tingnan lang natin kung long lasting yung lipstick niya. So, same shade yung lipstick at saka yung blush ko. Nagandahan ako sa blush. Meron pa pala akong gustong itry, guys. Ito, natanggap ko din. Kahapon ko ata ito natanggap. Yeah, kahapon. Hindi ako nag-vlog kahapon eh. But this one is, galing din siyang ka-raze. Babe, can you grab that cream for me, please? Real quick. Yep, thank you. Galing din tong ka-raze. I got the Madeca 21 Tecasol Gel Cream. Yan. And then ito. But this one is what I wanna try now. Kasi meron na akong ginagamit na cream ngayon. Yung diba? Yung Claire's na Midnight. Midnight ba yun? Joke lang. Napakita ko yun sa skincare declutter video ko. I-leave ko siya. Hindi ko alam dito ba or dito. Basta. Parang dito ata. Anyway. Ito yung gusto kong gamitin. Glowberry na Rose Essence Cheer Up Mist. Rose Essence siya. So, tingnan natin. Hindi ko masyadong bet yung mga rose na amoy. Like yung Mario Badescu, gusto ko yung aloe and cucumber, pero hindi ko masyadong bet yung rose. Pero, try natin to. Kasi meron namang ibang rose na hindi ganun ka strong. So, siya? Brightening and moisturizing. Okay. So, let's do it. Very rose. Rose mist nga siya. Medyo hindi ganun ka-fine yung mist niya. Nasanay kasi ako sa yung galing Morphe. Maganda yung mist nun eh. Parang wala lang. Parang hangin lang. Ito, medyo strong yung mist niya. Pero ayun, ang dami ko nang na-mist. Anyway, are you ready? Yeah. Iiwan na nyo naman ako. Napapadalas ata yung pag-iwan mo sa akin na. Wearing my favorite t-shirt. That's a bashing t-shirt. It's a bashing t-shirt. Pupunta siya sa bahay ng friend niya. Ano baon mo, babe?
What's in there? Chips? Nuts. Nuts? Alcohol. Alcohol and soft drink. Coke. You have to bring your own coffee. Oh, okay. Hala! My outfit today is all black. As in, all black talaga ako ngayon. Black. Ito, galing to kay Yes Style. Leggings. And I'm gonna wear my black slides and black bag. As in, all black talaga ako ngayon. Ano na? Pa-picture ako kay Dan ng aking all black outfit, guys. The reason I want to take the own car remote just because if the battery goes flat on mine. Ah, okay na. Yeah, I don't want you to be stuck. Okay, thank That's you. why I wanted you to do it, you silly bugger. Thank you, Nana. That's it. Yeah, kailangan pala i-charge yung key, guys. Kasi yung battery namin, ay yung sa key fob ba, sabi battery low. Well, we've had this car for, what, 2 years now? Coming 2 years? 2 years, yeah. Or coming 3 years this year? No, 2 years. 2 years? 2 years. Kasi we got this around November 2017? Yeah, I remember that. So in fairness ha, sa key fob, it lasted like almost 2 years. Pero battery low. Dito tayo sa Salvos! Doon kami sa likod nag-park. Dito na kami sa loob, guys. Meron ako nakita, tingnan nyo. Extra small siya. $4. And galing siyang brand, Reverse. May padding na kasi siya. $4. Okay lang no. Gusto ko siya i-try. Tapos ito din. Kaya lang malaki. Gusto ko din siya. Parang na-imagine ko siya. Ano kasi ng tela niya. Hot option siya galing. Size 10. So medyo malaki. Gusto ko lang siyang i-try. Kasi parang maganda siya. Ano, pants. Pants na ano ba? Wide leg. Iwan ko muna sila dyan. Babalikan ko kayo mamaya. Tingnan nyo, oh. May tag pa. Cotton on galing. Oh. Uy, maganda actually yung tela nito. $9. Medyo mahal. What did you say? Do you want to run a wedding dress? Wedding dress. Nothing will fit me there. Bye. Dito ako sa fitting room, guys. Try tayo. Marami akong dala ay. Okay, so ito yung mga dala ko. Blazer na ganyan. Manipis lang siya. Animal na animal print. And then itong mga to. Try natin. Ganda nitong chair na to. Feeling ko galing yung Target. Nakita ko yun sa Target. Ito yung una. Shorts. Galing siyang Bardo. Kasyang-kasya siya sa akin, oh. $7. Tingnan niyo to. Maganda sana siya, mahaba, pero madali lang siyang i-fix. Kaya lang ang mahal, $11 to. Ito yung mga bet ko ngayon, mga ganitong pants. Tinry ko siya. Ang weird niya tingnan kasi meron akong bra, tapos meron din siyang padding. Pero hindi ko to bibilin, parang... Pero ang ganda, oh. Ang ganito, no? Ang ganda sana nito. Mahal lang, over. $11. Pero ang cute sana. Guys, tapos na kami doon. And ito yung mga binili ko. Tingnan nyo yung mga kulay. May plano kasi talaga ako eh. May pupuntahan ako, guys. Sa Django. Babe, am I going to the Django? Tingnan nyo to. Kasi itong blazer, ano siya, hindi siya makapal. Maganda siya pang like ngayon na mainit pero may breeze. Char. Tapos marami ako nakikita mga ganitong print lately. Animal print. Yan. Oh. Tapos sinukat ko siya. Hindi ko napakita sa inyo kanina. Pero maganda to, guys. $9 siya. Ganyan. Lagyan natin to dito. Hindi kasi ako humingi ng bag. And then ito. Nakita nyo to na tinry ko. Mahaba siya pero madali lang naman siya i-fix. And parang feeling ko maganda yung brand niya. Hindi ko alam kung anong brand niya actually. Pero sabi dito, 120% lean. Ano yan? Pero maganda kasi, maganda. Parang linen. Linen ba yun? Tama yung joke lang. Hindi ko alam. Now, we're on our way to Dance Might. Guys, nandito kami sa drive-thru. Yeah, yes, please. It's just on the card, thanks. And will you after a copy of your receipt? That's all good. Thank you. Thank you. I'm getting chicken nuggets and fries and Coke. Oh my god. Pagod ako doon. Alam nyo ba, guys, na-addict na ako sa Korean.
I watched the Korean series last night. I think I watched like 5 and each episode is like almost an hour. So natulog ako mga alas 2 na ng umaga kasi nagsimula ako manood nung dumating si Dan galing work. What time did you come home yesterday? 4:30. Pinanood ko kasi yung Love Alarm, pero maganda yung Love Alarm kasi ano siya, parang meron na silang nagdadub ng English ba. So hindi mo kailangan like mag-pay attention talaga. And that was good. I watched that like isang gabi lang. Napanood ko lahat ng episodes ng Love Alarm. Pero nagsimula ako ng maaga nun eh. That's good. And the sauce is in there as well? Pardon? Are the sauces in there? I haven't checked, sorry. Yeah. Yeah, They're in there. Thank you. Thank you. Let me just check it a bit. Yep. Okay. Oh, okay. Thank you. Anyway, wait. It's a Monopoly game. I-continue natin yung story time ko kaya mamaya. Do you want me to peel it? No, I got it. Got a chance card. Instant win! What did you win? $10 gaming voucher. One. Is that right? Yeah, what's that mean? $10 gaming voucher. That's mine. Yeah. But I wouldn't tell. What's a gaming voucher? What's the hell? I don't know. Where are we playing? Just a palette. I don't know. Oh, like a free something. Chance card. Ah, chucker. Ah, I won! Yeah, but you got it on your fries as well. Oh, really? $10 gaming voucher. You get to redeem by 5th of November. Babe, who's so lucky when it comes to stuff like this? Let's see what you want first. It might just be like you got to spend $100 to get like a gaming voucher with him. That's $10. Won't even use. If it's any food, it's mine. If it's a car, it's mine as well. Car? Yeah. What if we win a car right now? I get the new car. You get this old car. Whitechapel Road? It's just a street. Ultimate Toolkit. That's just a street. That's nothing special. Really? Yeah, it's like a Monopoly thing. It's like a property. Okay. What's that one? Chance card. Jugger chance card. Dito na kami sa bahay ng friend niya, guys. Puntahin natin sila. Vlog natin sila. Doon sila sa likod. John, chicken nuggets. I'll have one, but not yet. Wait until you open them. Alright. You can have one now. What about the sauce? Well, I'm not gonna open it because I'm driving back. Here, I'll open the sauce for you. Right. You sure? Ketchup. Do you want ketchup? Did they know that you're here? Yeah. Stop doing it. No, don't stop. Why do they look really weak? They are weak. I bought you some. Thank you. Oh, wow. Hello, Thank good you. thing. Hello, everyone. Hello, Mark, Eddie. Oh. Rose goes, why do they look so weak? We're old men. We barely move these days. Struggle. Wow. We had to make sure we brought you stupid turkey. Good. I was running low. There's hardly anything in it. Oh, I brought some more. You're on camera as well. As you wave to I'm not on the Philippines. camera. No, I'm not on the Single. We'll leave his phone number at the bottom. Drakey's married. Ayan. Masaya ang boys. Wait, I need the maps because I have no idea where I'm going. Actually, punta tayong Rosewater. Wait, nabinhod ang aking paa. Agay. Wait. Yung pa ako. Punta tayo Rosewater shop. Yun yung shop na laging pinupuntahan ni Dan kapag bumibili siya nung sapin-sapin. Gustong-gusto niya yun eh. Hindi pa ako nakapunta dun. So, tingnan natin. Dito na tayo guys. Rosewater Fruit Market. First time ko dito. Supermarket. Laki pala dito. Nag-crave ako ng boy bawang kagabi. Oh, mangga.
Meron ako nakuha isa Spanish bread. Merong nakalagay dun kanina, Spanish bread tapos honey. Tapos sabi ko kay ate, magkapareho to. Hindi pala siya Tagalog. Sabi niya, it's all the same. Akala ko Pilipino siya, hindi pala. Kagabi, nag-crave ako ng boy bawang pero grabe naman to. Ang laki naman itong boy bawang na to, guys. Ang isang taon na yan. Wala kaming snack kagabi. Nag-crave ako, late kami na natulog. Tapos nag-crave ako ba? Ding dong is always good. Hot and spicy. Barbecue. Ito ba yung original? Okay. Merong clover. Presyuhan, $2.99. Okay lang ba yan? May piwi. Ang tagal ko na hindi nakain ng piwi. $3.89. Alam, meron sila dito, oh. Nahanap to ni Lyra. Lyra, nandito pala, oh. $4.99 yung isa. Meron pa akong ganyan, eh. Meron din silang mga frozen na mga kung ano-ano. Isda. Ano isda, oh. Makarel. Bangus. Ang dami. Ito yung laging niluluto ng papa ko. Tulingan ba to? Ito na. Joke lang pala. Yung mga ganyan, yan yung niluluto ni Papa sa bahay kasi walang scales. Ayaw niya yung may scales kasi ang hirap linisin. May mga lumpia na dito. So, hindi lang siya Filipino food dito or Filipino snacks or Filipino shopping. Meron ding iba-ibang lahi. May bagong clover chips o shrimp barbecue. Hindi ko pa na-try yan. Ngayon ko lang yan nakita. Nahanap ko yung cheese. Anong tawag dun? Yung bilog-bilog na cheese. Wala sila eh. Diba kumuha ako ng Spanish bread, hindi ko siya tinuloy kasi naalala ko, binilan pala ako ni Dan nung biskuit kagabi. Yun yung breakfast ko. So, nakita ko to CDO na meatloaf. Kasi nga, diba parang na-miss ko yung holiday or fiesta na brand na meatloaf. Lalagyan lang siya ng egg. I got that. And then clover chips. Ding dong. And boy bawang. Puro chips. 30 minutes pa uwi. Head west on Grand Junction Road, A16 Layo towards pala Clancy nitong Street, then shop turn na to left sa onto amin. Clancy. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Hindi ko pa lang tapos yung kwento ko sa inyo kanina, guys, no? About sa Korean drama. Kasi ako hindi talaga ako mahilig sa K-drama. K-pop, hindi ako mahilig talaga sa K-pop. Nung nanonood ako ng mga Korea haul, mga Korea vlogs, laging nire-reference nila yung mga K-pop idol nila or yung mga sa K-drama na pinapanood nila. Ako nga. Sabi ko, ba yan? Hindi ko naman maintindihan. Tapos nung Monday, hindi ako nag-vlog. Nag-run kami na ng mga errands. Umalis siguro kami mga 9 ng umaga. Tapos dumating kami sa bahay. Mga 12:30 na ata. Tapos sabi niya, take the rest of the day off. Wag daw ako mag-edit. Wag daw ako mag-ano. Before siya umalis ng bahay, inon niya yung TV. Nagpunta siya sa Netflix. Sabi niya, maghanap ka ng mapapanood mo na maganda para hindi ka magtrabaho. Nakita ko yung Love Alarm. Ano siya, Korean na Netflix original siya. And maganda siya kasi may English na nagdadub. So, pinanood ko siya. And alam nyo ba, tinapos ko siya that night. As in, naubos ko lahat ng episodes. That night din. Tapos sabi ko, hala, na-addict na ako kasi gusto ko pang manood pa ulit. Kaya lang iniisip ko, hindi pwede kasi may trabaho. May gagawin, hindi pwede. Tapos kagabi, Friday night, sabi na Dan, anong papanoorin mo? Kasi manonood siya ng footy. Hindi naman team namin yung naglalaro. So, hindi ako masyadong interesado. Napunta ako ng Netflix, tapos nag-search ako ng Korean. Ang dami pala, no? Ang daming, yung iba Netflix original, yung iba, like, may mga movie pa dun. Nanonood ako ng mga trailer, tapos nagustuhan ko yung
Who Are You na trailer. So, yun yung pinanood ko kagabi. Siguro mga 5 or 6 na episodes yung pinanood ko, guys. Medyo madami-dami. So, ang tagal ko Use the natulog right 2 kagabi. lanes to turn right onto Sudholz Ako Road. na talaga ang matagal na tulog kagabi dahil sa Korean drama na yan. Nakakaloka. Pero feeling ko, after ng Korea, masastop na ako. Hindi na ako manonood. Ano ba yung maganda? May mga nagsasabi yung Scarlet. Mayroon ba nun sa Netflix? Yung meron sa Netflix, guys, ano yung maganda? Yung, like, sobrang ganda talaga yung maiiyak ka. Continue mga- on Sudholz Road for 7 kilometers. Yung mga nakakaiyak, ganun. Gusto ko yung mga ganun. Yung mga masakit sa puso. Itong pinapanood ko ngayon, may mga scenes siya na masakit sa puso. Yung alam mo yung hindi sila nagsasalita, tapos pa slow-mo sila. Parang doon ako nakukuha sa mga ganun eh. Yung mga love triangle, na ano ako. I'm home, guys. Check lang natin yung ating mukha. Okay lang naman, diba? Okay lang, oy. Like, light siya, pero pakita ni bra. hindi na masama. Diba? Yung lipstick, nawala na. Kumain na din kasi ako. Hala, yung nuggets ko, hindi ko pa naubos. Hindi kasi ako kumain nung nasa car ako kasi. Driving is life. Kain lang ako, tapos maglo-laundry tayo, guys. Guys, chill ako. Oh my gosh. Nag-haul ako kanina, tapos nag-alter din ako ng mga damit, which makikita nyo bukas. So, sa mga nagtatanong kung paano ka nag-alter, bukas nyo yan mapapanood. I'm watching Who Are You? Ito yung Korean na series na pinapanood ko ngayon. Hindi ko alam kung pang ilang episode. Episode 7. Ilang episodes ba meron dito? Hindi ko alam. Pero, anyway, kakain muna tayo. Nakalimutan ko, hindi pa pala ako kumakain. Kain tayo, guys. Last kain ko yung yung lunch kanina. Pero late na kasi yun, so okay lang. Anong kakainin ko? Yun din, wala tayong kakainin. Kain tayo, guys! Lumpia. Buti na lang naalala ko, meron pala kaming lumpia. Lumpia at saka suka. And I'm still watching Who Are You? Ako, episode 8. Malapit na siguro ako matapos. Guys, it's late. Wala pa ding text, walang tawag. So, magsi-skincare na lang ako and then nakapantulog na din ako. Sabi ko kapag mag-text si Dan, ito na lang susuotin ko, magdadrive lang naman ako eh. Nilabas ko to, itong fresh. So, gagamitin ko to ngayon. Vitamin Nectar Vibrancy Boosting Face Mask. Kumusta na yung aking mukha? Guys, di ba maganda talaga yung Sun BB, guys? No? Oh, di ba nag-match na siya sa akin? Maganda talaga siya. Tama talaga yung sinabi ko kanina na habang tumatagal siya sa mukha, mas lalo siyang gumaganda tingnan. Para sa akin, ha? And hindi naman siya, like, ano ako tingnan? Oh, glowy ako tingnan. Hindi naman siya, like shiny. Pero hindi sobrang oily. Hindi naman sobrang oily. Okay lang sa akin yung ganito. Mas gusto ko yung ganito kaysa dry. Ganda kaya. Gustong-gusto ko kaya siya. Hindi nga lang siya ganun kaaya-aya kapag first mo lang apply. So, mas maganda kapag natagalan na siya sa mukha. Okay, ganito yung itsura ng mask sa mukha ko. Medyo nakakadiri kung iisipin mo yung nakakadiri. Pero hindi naman. Sabi, i-massage daw sa mukha ng 3 to 5 minutes. Who do you want to send it to? Daniel. What do you want to say? I'm on my way. Your message to Daniel Redheart says I'm on my way. Ready to send it? Yes. Okay, it's sent. Thank you. Malayo-layo tong biyahe, guys. 30 minutes yung drive. Hindi ko natapos yung mask ko kanina. Hindi ko natapos yung 10 minutes na wait. Kasi biglang nag-text si Dan. Hello, babe. I'm outside, my love. Alright, cool. We'll be out in 30 seconds. Okay. Alright, lock the door. It's locked. Alright, see you soon, bud. See you, I love you, bye. Bye. Hindi ko alam kung ilan yung ihahatid natin ngayon. 1, 2, 3. Tatlo, guys. Hey, babe. Hello, my love. We gotta take some boys home. Yep, no worries. Oh. Hey, you on? No, Are you cold? No. Nice and warm, yeah. Not warm enough. It's very warm. Really? Good. Yeah. Not warm enough. Well, I'm wearing my warm clothes. Yeah, get it. Okay, so
Just tell me what to do, or do you want me to put it on the maps? Yeah, we'll put it on the map, see what happens. Jim, what's the address? 27. 27? Hi, Jimmy! Pauwi na kami, guys. Kami na lang dalawa natirahin. Natid natin yung dalawa. Ibang lalaki pala yun. Yung nasa car kaninang hapon. Iba yun. Umalis doon ng maaga, sabi ni Dan. So, yung kanina ngayon lang, si Christian at saka si Jimmy. Jimmy and Christian. Yung best friend niya. We're heading home. You had fun, yeah, babe? That was good. Yeah. Had fun with the boys. That's it for this vlog, guys. Pagod na ako doon. I'm tired. What time is it now? Ooh, 12 o'clock. 12 o'clock. That's it for this vlog. Thank you so much, guys, for watching. I hope you guys enjoyed. Please like this video if you did. Please subscribe if you haven't already. Hope to see you guys. Bukas. Good night, guys. Bye. Good Be night. good. Mwah.